For today's video mga ka-adventure, gagala na naman po tayo. Pupunta ulit po tayo sa Lingayen, Pangasinan. Nadaanan na nga natin ang Binmaley Church at saka ang kanilang pinagmamalaking Binmaley Beach Walk. Kasama ko nga pala ulit ang aking kumpare na si Michael Hayahay. At pagkalipas nga ng ilang minuto mga ka-adventure, nakarating na rin kami dito sa Lingayen Beach. Aha, pinalitan na pala ito. Dati I Love Pangasinan ang nakasulat dito, pero ngayon si Pangasinan. Kaya pala mga ka-adventure, nagpunta tayo dito sa Lingayen para makita yung mga sari-saring produkto na galing sa may iba't ibang bayan dito sa may Pangasinan. Sino nga mga ka-adventure, nakita na natin yung Agno at saka Impanta. Ito naman po ay sa LGU ng Labrador. Bali yung mga nakalagay dito mga ka-adventure, yung mga pinagmamalaki nilang mga produkto doon sa kanilang lugar at bayan. Ayun oh, fresh na fresh pa yung mga mangga. At dumako nga tayo sa kabila mga ka-adventure, nakita natin yung bani. Bukod sa mga magagandang beach po dito, ang kanilang pinagmamalaking produkto dito ay pakwan. At ito nga mga ka-adventure, sila po ang first place Best in LGU po. Hay, congrats! Ito naman po yung home orchestra ng basista. Aha mga ka-adventure, ito siguro yung sa may Villasis ang pinagmamalaki nilang talong. At mayroon din silang pinagdidiriwang dito na talong festival sa may Villasis, Pangasinan. Dito naman sa isang booth na ito mga ka-adventure, pinagsama-sama nila yung mga iba't ibang mga festival sa ibang lugar dito sa Pilipinas, tulad ng Pahiyas at Panagbinga Festival, Bangos Talong at iba pang mga festival. I-shoutout din pala natin yung mga bulinggit dito. Sa murang edad mga ka-adventure, marunong na silang kumita ng pera. Hindi sa paglilimos mga ka-adventure, kundi nagbebenta sila. Dito namang banda mga ka-adventure, mayroon po tayong mga nakitang estudyante ng Dagupan, Pangasinan. Hello mga ading, shout out po sa inyo, kaway-kaway naman dyan. At mayroon din po tayong mga nakilalang teacher na taga Dagupan. Shout out po sa inyo mga sir, madam. Napakaganda yung naisip nilang gawin dito mga ka-adventure, upang makilala at ma-feature yung mga iba't ibang produkto ng mga iba't ibang bayan dito sa Pangasinan. At syempre mga ka-adventure, hindi magpapahuli ang aming bayan, ang bayan ng Kalasyaw. Pagpunta nyo dito mga ka-adventure, madami kayong pwedeng pagpilian na bibilhin. May mga iba't ibang flavor ng puto dito at ibang mga kutkutin na pangpasalubong nyo pag uwi nyo sa inyong mga bahay-bahay. So yun na nga mga ka-adventure, na daanan natin yung Bulinaw kanina. Ito naman po ay galing sa may San Carlos City. Mango Bamboo naman po ang festival na siniselebrate nila dito sa may San Carlos. Mayroon din silang mga binibintang iba't ibang palaman dito oh. Dito naman sa may bayan ng Pusurobio, may madami din po silang binibintang iba't ibang klase ng suka dito. Meron din palang mga banana chips dito, tsaka cornic at iba pa. Napakaganda talaga yung ginawa nilang trade expo dito sa may Lingayen, Pangasinan. Kahit hindi ka na lumayo mga ka-adventure, kasi parang nilagay na nila yung mga iba't ibang produkto dito na galing sa ibang bayan. Ito naman mga ka-adventure ay ang bayan ng Orbis Tondo. At syempre mga ka-adventure, papahuli pa ba ang mismong bayan ng Lingayen, Pangasinan? Oo, andito yung pinagmamalaki ng Lingayen, ang bagoong isda. Ano pa? The capital town of the great province of Pangasinan. Lingayen. Yay! O diba mga ka-adventure, napakasarap yung mga bagoong dito sa may Lingayen mga ka-adventure, pang-export pa. Dito naman mga ka-adventure ay ang bayan ng Alcala. Ipinagmamalaki din nila ang kanilang mga produkto dito. May mga iba't ibang root crop dito, tulad ng mga sibuyas, tugi, kamuti at iba't ibang klase na gulay. Kuha nila ang 3rd place. Woohoo! Congratulations po! So ano pa nga bang inaantay nyo mga ka-adventure? Arat na, tara na dito sa may Lingayen, Pangasinan. Kasama nyo na sa bucket list nyo ang paspasyal dito. Tiyak mag-i-enjoy kayo dito. It's more fun in Pangasinan. Happy Fiesta Diet 2023!